flashback. Kita pa. Yan. Hi! Hi, Vandy. Wow, first honor. First honor ka. Parang ang pangit na ano dito. Yan. Blooming, syempre. Binyagan eh. Ibinyagan ako eh. Yan, para ano, Power Ranger. May entry ka na sa akin. Kawang number 1 na pa-entry. Nasaan ang ballpen? Yan, lalagay natin sa mahiwagang LB ko. Ba't wala akong harang? Wala tayong ballpen. Kuya, can I borrow yung ballpen? Entry saan po? Ano, pa-share the blessings for this, November. Share ko lang yung blessings. Mananalo kayo ng GCash at load. Yan. Kaya, pa-entry nyo na lahat ng gusto nyo pa-entry dyan. Diba? Kaya ba ballpen, be? Please. Diba? May takip pa. Si Fendi Vlog. Kuha tayo ng entry.
dapat ano ko na. Bataya. Bluetooth mode. Sagayno remix. Sagayno remix. Loud and clear music, only here on Remix Avenue. Remix Avenue.
DJ Joanna Sagayno Remix. Hi! Thank you sa patamsak mo, Bentot. DJ Joanna Sagayno Remix. Skillista ko yan. Nalista ko na. DJ Joanna Sagayno Remix. Tagay. Don't forget to like and share and subscribe. DJ Joanna Sagayno Remix. Painom ba't na namin tubig yan? Basta't Talagang magagad ng wala chat remix, nanonood sa akin. dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share and subscribe. This all and nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, Wala tuloy yung somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the This is Remix Avenue Music Collection. Hindi ako marunong mag-makeup ng... Niliit ko. Ang lapad ng face ko. DJ Joanna Sagayno Remix. I'm the Ano yung nag-i-invite ko?
Banda mo nga po. Saan banda? Yan. Invite na. Tapawan. Hi Riza, Tamsak host. Thank you so much. Meron ka ng entry sa akin. Ang entry na to is gaganapin dito sa November. Share ko lang yung blessings. So, ang mapapanalunan niyo is Gcash, Load, WH, tsaka Banana. Pa-entry lang muna tayo. Mga sponsor ko, sasabihan ko pa. Thank you Riza. Patamsak na rin yung nakapin. Magbakas ka doon. Another entry. Thank you. Malalaman niyo yung basta everyday na ako mag-LS. Sa everyday na LS ko, meron na kayong entry. Sana tumalo kayo. Tapos, November, tsaka natin gaganapin to. Pa-share the blessings ko. Okay? Thank you. Pa-share naman ako. Invite pa kayo ng friends nyo. Another entry pa yun. Igorota. Thank you, Riza. Thumbs love. Sabi ni Swag. Hello, Ate Ems. Thank you po, Ate Emma. Yan, meron ka ng entry sa akin, Ate Emma. Badongski. Yan. Swag. Swag na lang po ilalagay ko na, Ate Em. Swag 11M. Yan, si Badongski. Tamsak, thank you po. Badongski. Entry na, nalista ko na yung TMs. Nilalagay natin sa mahiwagang LB. At ito yellow. Yellow ba to? Badongski, yan. Nakalista na. Ben Tumbling ticket. Tamsak. Yan. Thank you, Ben Tumbling. Nalista na kita. Tapos Ate Emma, thank you. Swag. Nakalista na po yan. Pa-share ako. Tapos sabihin nyo kung in-invite nyo. Another entry po yun. Ang entry na to is magaganap sa November. So, everyday, meron akong pa-entry. So, automatic na yun, meron kayong nililista ko. Tapos, malalaman nyo yung last LS natin. This month, syempre, kasi November natin gaganapin. Diba? So, malalaman nyo kung kailan natin pupunutin ang mga entry nyo. Yeah, thank you. Nilista ko na si Ben Tumbling.
Yellow. Opo. Yellow. Yellow. Mukha na akong tae. Mukha na akong tae, Ate Eva. No? Baka ng ano mo dyan? Bahay mo, Ate Eva. Ipin natin. Ikaw, Ben, magbaba ka dyan. Tatanggalin ko na yung nakapin. Ano ko na yung nakapin is bago kong premiere. Baka hindi nyo pa natamsakan. Baka naman. Magdalena, hello! Ako'y sawing palad. Bakit sawing? Sawing palad ka pang nalalaman, ha? Ang ganda mo sa itsura mo yan. Yan, nagbaba si Ate M. Ipin na natin yan, Ate M. Hindi ka busy ngayon, Ate M. Yan, pag napuno to, marami-rami to. Marami-rami entry to. Sakali. Ang gulo, hindi ko pa na-ayos to. Yan. Yan si Ben nagbaba. Saglit lang, Ben. Yan, Ate Swag, baka hindi mo padikit si Ben Tumbling, si Ben the Vlog, nagbaba ng bahay. Si Ben the Vlog is grade 5 na yata si Ben. Grade 5 ka na ba, Ben? Palitan natin. Ate Emma, dikit tamsak na po, sabi ni Ben. Are you done? Are you done your homework? Keep all your thing, let them go down. What is that? Somebody asking you. Aston daw.
Hi. You read. What is the name? Ven. Ven. Ang arte, Ven. Bakla lang. Ven. May biscuit. You sure to may biscuit? Bakit? Try this one. I haven't opened it. It's new. Snack tayo, snack. Oh! This is good for the coffee! I want coffee. I don't know how to do it. Inutusan. Gutom ka, opo. Nagutom ako eh. Biscuit ah. This is mommy favorite. Don't take a mess. I don't need it. You don't want? Yeah. Tawa ka. Magtimpla muna akong kape ah. Hey, you talk to them ah, Aston. You talk to them. I boil water. Gutom ko. What is that? Like it? I didn't even eat. Saglit, nawala yung tugtog natin. Nag-init ako ng tubig. Ay, sa 5 million in my house. Pa-entry na kayo. Ano kayo dyan? Mag-comment kayo. Anong pangalan nyo? Nice outfit. Kita mo ba? Ano nakita ka? At iba pa. Paano mo nakita ang outfit ko, Ben? Yuko mo. Maninilip! Maninilip. Pinagsigawan. Hi! Co-vlogs! Hello po, co-vlogs! Nag-alam shoutout po sa'yo. Meron ka na pong entry for me. Ang entry na pong ito is pa-share the blessings lang ni Jandy Vlog. Magaganap sa November. Yan. Araw-araw po ako mag-LS at araw-araw kayong pumunta sa akin para marami kayong entry. Lahat pwede nyo ipasok, mga alagad nyo, 10, 20 pwede. Yan, ang mapapanalo lang po nyo is load, Gcash, WH, at saka banana. Ang banana natin, sasabihin ko sa inyo yung sponsor, makikita nyo sa thumbnail ko kung sino yung mga sponsor sa aking banana. 10 to 20 banana, syempre. Kasama na doon ang aking brothers na si Mr. Design Bicolana na nasa Saudi. At ang mga friends niya na si Marvelous, si Renel, si Tres Morales, sila, sino pa ba? Sila Wins. Yan, mga kaibigan.
kaibigan namin, mga puyaters. Mamshi! Hello, Mamshi! Yan, meron na pong entry. Lilista ko na po kayo, ha? Si Ko Vlogs Vlog. Si Ko Vlogs muna. Daan lang po, ma'am. Thank you so much, Ko Vlogs. Mega love shoutout sa'yo. Thank you. Ingat ka dyan. Salamat sa pagdaan. Okay na dumadaan. Wag lang mangiiwan. Joe! Good time. Mamshi, lilista ko na yun, Mamshi, ha? Mamshi cutie. Yan. Swear, thumbs love. Yan, sabi ni Mamshi. Sana all thumbs love, no? Dali, abot tayo ng 10. Magpapalaro ako ng... Ano ba gusto nyo? Load or WH? Pinuhin nyo tayo. Pinuhin nyo. Mamshi cutie. Nela Nakano. Hi Nela Nakano, mega love shoutout for you. Yan, you have a jacket already. Thank you so much sa thumbs up mo, sa palablab mo sa akin. At may entry ka na sa akin. Ang entry nito is magaganap sa November, okay? Araw-araw po ako mag-LS, kaya araw-araw kayo gumalaw. Gumalaw sa akin. Akala ko may pulis na naman ako. Nela Nakano. Nela Nakano. Yan. Nela Nakano. Padikitan nyo na kapin. Baka hindi mo padikit si Ate Emma yan. Venti Vlog. Dan sa ayuda. Sabi ni Ma'am si Cutie. Yan. Thank you Ma'am si Cutie sa ayuda mo kay Vendi. Yung nakapin. Baka hindi nyo padikit si Ate Emma yan. Legit po yan. At nagbibigay yan ng ayuda. Marami kong binigay sa akin na ayuda yan eh. Alangoy-langoy. Yan, Mamshi. Nalista ko na yun, Mamshi, ha? Yan, si Vendi Vlog. Nandiyan si Vendi Vlog pa rin. Pa-share naman ako. Pa-share ng ating live. Para makarami tayo ng entry. Tapos, maglalaro tayo ng pinaghenyo. Yan. Ang pinaghenyo natin, kayong mamimili, load or WH. Okay? Thank you, Ma'am Shi. Bahay mo po. Yan, sabi ni Vendi. Ma'am Shi, si Vendi is nasa Pilipinas po yan. Si Vendi. Mukhang, nananahimik. Hindi niya ginagalaw mo ng kanyang bahay. Meron po yata pinagdadaan si Vendi. Saglit, timpla muna akong kape, ha? Siya, gutom na ako, eh. Are you sure, Aston? Finish your home. Vendi, sa Ate Emma yan, yung nakapin. Marami talaga halaga sa Ate Emma. Nagutom ka ako, Binat. Ba't ka na Binat? Ha? Ba't ka na Binat? Ate Emma, nabinat na si Vendi. Kung kayong kinakabinat nito.
katabi si Ate M? Napagod po. Yan, sabi ni Bendy, napagod daw siya. Saan ka naman napagod? Pagod ikaw o pagod? Afang? O, diba? Kilala niya yan si O, diba? O, diba, mga inots? Saglit. Timpla mo na ako kape. Yung coffee ko yan. Nice one. Nalok ng coffee. Coffee tayo, coffee! Sige. Kape tayo. Takip muna ako ng camera. Kasi magsasyaw-syaw ako. Magsasyaw-syaw ako. No? Basta nyo don't like. Masarap ang kape ko. Kulaan mo ko. Anong ka? Napindot lang mo. Oh. Kakamutin. Sinong kakamutin?
Hulaan mo. May tamsak na tayong 12. Maya 8 p.m. luwas ako Marilao. Tapos balik ulit. Night. Gara ka. Papaalam ka ba sa amin? Papaalam ka sa amin yung Ate Emma. Ayan si Ate Emma. Ba't wala pang jacket yung ano mo, Ate Emma? Ayan. Kape tayo, Ate Ems. Papaalam po yata sa atin si ano, Ate Ems? Si Benton. Pupunta doon na Marilao. Tumalsik tuloy ako. Ano daw? Pupunta daw po siya ng Marilao, Ate Ems. Papaalam yata sa atin si Ben. Si Ben. Dito ko na type. Oh my God. Anong ginagawa mo? Oh, tawa siya si ate. Dito na time para yata sa girlfriend niya yun, Ate M. Tapos dati nagpapaalam. Kanta na lang ako. Kakanta ako. Ano ba yan? Lapad naman ng... CPR na naman ako nito pag ano. Maganda pala yung mapa. Mapa. Maganda tong mapa. 全新晚影香水沐浴露， Pakinggan nyo. Try kong kantahin. Make sure na totoong hangarin mo. Baka naman. Nako. Sabi ni ate. Nako, nako. Sige. Meron na akong mami dyan. Papaluin ka ni mami ko. Ang kanta ko kayo ng mapa. Maganda to.
ilapit natin yung ating cellphone sa aking pagbumuka. Kasi baka malobad tayo. Quick serve 喎，唔使等你 shaving 咩？ Ano pang 準 kakantahin 備咗啲嘢俾 natin? 你，快啲嚟啦！ Sabihin niyo, makakanta nga. Wala tayong bisita, di kanta na lang tayo. Wala tayong pa-entry. Kayo lang, dalawa. Kayo lang dalawa pa-entry ka. Saglit, saglit. Lobat eh. Para close up ang aking mata. Para, diba? Ano ba? Nakakaduling ba yung aking disco light? Nakakaduling ba, mami? Ang mami Emma ko, diba? Yan. Para hindi ko yung shoulder ko. Kasi i-charge natin. Yan. Ganda! Lapad! Saglit. Lalayo tayo. Bendy, nagutom lang yan. Nararamdaman mo. Kaya nga, mami, no, nagugutom talaga yan eh. Gutom na lang talaga yan. Kumain ka na dyan. Lubang dapat kayo. Kanta pa tayo. Dahil wala tayong bisita, kakantahan ko na lang kayo. Ay, excuse me. Eto, bilaliwala. Ito magpapaentay, mag-comment lang kayo. Hi, Sushi! Mega lip shoutout sa Sushi! Meron ka ng pa-entry for me? Ang pa-entry na to is magaganap sa November. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Hi, Wins! Mega lip shoutout! Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sige tayo, ilang ko pang. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Walang drama, kanta lang. Yan na mamaalam, hahayaan mo na lumisan. Pasensya na sa boss kong pangit. Kaya tumihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-isa, na sana lang ingatan mo siya. Yan yung mga entry na kayo. Ang entry na to is pa-share the blessings. Magaganap sa November, okay? Wala na ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ko dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto na ang huling awit na kanyang maririnig. Heto na huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto na huling araw na mga yakap ko't halik. Heto na, heto na. Sabi nga ng iba, wow, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Tsaka emosyon ka. Hahayaan mo. Hindi, kanta lang to. Pangit ba ang boses ko? Tigil ko na to, pangit boses ko.
ingatan mo siya. Ilaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Bilaliwala niya ko dahil sa'yo. Ano wins? 1% ang sama mo, bakla! Thank you, Ma'am Shi! Yan si Ma'am Shi nakapin wins. Baka hindi mo padikit si Ate Emma, ang aking Ma'am Shi. Yan. Lagi siyang nandiyon sa akin, kaya Ma'am Shi ko na siya. Nang ginagawa nyo, bahala kayo kung pangit. Bahala kayo dyan. Opo, Ma'am Shi, pangarap na lang ba? Boom! Paano lasing? Ang ginagawa niya. Toma pa. Bagay pa. Toma pa. Kanta tayo ng rap. Yung salamat nak, sabi ni Ate Emma. Thank you, Ma'am Shi. Win, sushi. Padikit naman yung nakapin. Si Ate Emma yan. Napaka-legit ng aking mommy. Mami! Si Vendy nililigawan si Mami. Joke. Hello, pusong ligaw tamsakdan po. Ma'am si oo, mangarap ka na lang. Lista na nga muna ako. Ano bang susunod na kanta natin? Pusong ligaw. Si Wins. Si Sushi. Pusong ligaw. Sino pa yon kanina? Si Wins, tsaka si Sushi. Sushi. Yan. Okay? Mag-1 hour na tayo. So, lalampasan ko lang ng mahigit 1 hour kasi may trabaho pa tayo. Mamalengke pa kami. Konti lang naman, lang naman yung dish namin for today, pasta. So, bibili lang kami dyan sa sa baba. Tamsakdan po, makulit na diwata. Parang kilala ko yung mga alagad na yan. Entry, makulit na diwata. Ikaw ba yan, Wins? Diwata. Yan, may entry na. Last na to. Kanta. Ano ba? Yung parang gusto ko ng mataas. Ay, English. Try natin perfect. Try ko nga ng English. Makulit na diwata. Kilala mo? Kasi nilista ko na yung dati eh. Mga nilista ko na yun eh. Nagpa-entry ako. Hi, Lily! Tamsakdan, Lily. Meron ka ng entry for me, Lily. Ang entry na to, Lily, is magaganap sa November. Pa-share lang the blessings ni Jendy Vlog. At ganun din, magbe-birthday yung kuya ko. Huwag kayong maingay, magbe-birthday yung kuya ko, ha? Magbe-birthday yun. Lapit na. Kaya mag-sponsor kayo sa akin. I can't stop loving you. Ayan, nakikirinig ko na yung mga yan. Si Win siguro yan. Ba't walang harang? Bakit wala? Meron. Ulitin mo. Si kuya yata yan. Bumubulong pa ako tapos si kuya pala yun. Ma'am, siya bumubulong ako. Pag-birthday yung kuya. Tapos siya pala yung mga alagad na yan.
Kanta tayo ng perfect. Birthday ni Brocky Lai gagawin sa October 14. Yes! Birthday ni kuya ko. Kaya ano pang ginagawa niyo? Maglaganap na tayo ng lagim. Maglalaganap ako ng lagim eh. Joke. Paluin ako nun. Hindi. Be happy at alam niyo na. Siyempre, si kuya is pagod yan sa trabaho. Kaya kailangan nating birthday ni kuya. Sinong kuya mo, ha? Sinong kuya mo? Try natin yung perfect, kung alam ko. English kasi yon. Belul ako sa English. Bulol. I don't know how to speak English. So, andito pa naman yung aking alaga. Baka i-correct na naman ako nito. Kuya ko yon. O, di kuya mo. Sige, sigaw mo dun ha. Sabi mo, kuya mo siya. Yan, perfect. I found a Ay, love. mayroong kanta. Ayoko na pala. Masyadong Yan, eto, imahe. Last na to. Mamshi, thank you so much, Mamsi. Baka busy ka na dyan. Ma-end na rin po ako. Thank you, Mamshi. More blessings at maraming salamat. Mag-ingat ka po dyan lagi, Mamshi. Ate Emma. Mamshi, Ate Emma, ginagawa na kitang mami ko. Yan, imahe. Kantayin natin imahe. Last. Alam ko ba to? Gusto ko yung mga ganitong kanta kasi. Hindi na. Kailangan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Di katulad ng kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Yo! Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Yo! Ito diba? Ganda ba? Apakamot tuloy ako ng ulo. May mabalik ang dati pagsasama. Tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa'y di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Yo! Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi
dagat! Papawis sa ilong ko. Kinalimutan kahit nahihirap para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirap. Pag-ibig nating sinayang, dinagdag mo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Okay. 5 o'clock na mga ka-vlog ko, mga ate. Salamat sa inyong lahat. Magkano pa kami ng dinner, bababa pa kami ng aking alaga. Mag-i-end na ako. Pamalengke pa ako eh. And thank you sa inyo. Thank you so much. More blessings. At ingat tayong lahat. Maganda rin to. Gitara. Tuwing tayo'y magkasama, bakit pa kailangan ng rosas kung marami namang nag-aalay sa'yo? Uupo na lang at aawin, maghihintay ng pagkakataon. Hahayaan na lang sila magnarapan na mangligaw sa'yo. Dadaan na lang kita sa awiting kong ito. Thank you, Mamshi! Sabay tugtog na gitara. Dadaan na lang sa gitara. Bye-bye! Thank you so much! Mag-i-end na ako. Bye! Bye! Thank you, Marshi. Thank you, Bendy. Thank you sa lahat ng nagpa-entry sa akin. So, araw-araw tayong magpapa-entry para makarami kayo. Kahit ilagay nyo lahat ng mga alagad nyo. More blessings. Thank you so much. Pasensya na kayo sa boses ko. Bye! Yeah, we go down now.